Good morning! Merry Christmas! Andito na yung ano nyo, Kent! Merry Christmas! Kent, look, Kent! May name yan, kuya. Ito, gusto ko eh. Ito, may tuntoy. Hindi. Basahin mo, kuya. Let's open your gift. Dali. Wow! Merry Christmas! Open this first. You want to open the big one? Yeah. Wow! Sabay kayo mag-open. Anak, let Lim open, anak. Open the gift. Okay. I'm gonna open it. Wow! What will you say, Ken? Thanks. Thank you! Merry Christmas! Oh my God. Emma. Oh my goodness. Emma. Wow! What's that, kuya? Open your gift, Ken! Merry Christmas! You like it, Ken? Wow, what will you say? Kuya, what will you say? Merry Christmas and thank you. You're welcome. Happy? Happy? This is the happiest day of my life. Is this a dummy? No, you open it. Okay. Okay. I see. Wait, Oh my anak. goodness, ammo! Wait, anak ha. Kuha tayong scissor. Ammo for my toy. Wow! Patingin, kuya. Patingin ng gift mo. Okay, this and this. Oh, patingin, kuya. Okay. Wow, Nerf gun, tsaka madaming bala. This is for me. Help mo si Kent, kuya. Help mo daw. Okay. Wow, don't look. Oh, this is your favorite toy. Ooh. Wow. Wow, nice. This one, I will open this. Happy, kuya? Happy, kuya. Happy, Kent? Happy. Love you. Love you, kuya. Love you. Tuwan-tuwa si kuya. Meron na siyang Nerf gun. Wow, nice. Ayan na, nilalaro na nila. Happy, Ken? Kuya, pakita mo yung Nerf gun mo, kuya. Wow. Oh, police car, tsaka yung train set. Hindi pa naayos. Si kuya, ayan na yung kanyang Nerf gun. This is how it works. Wait, come back up. Because there's no more. Wow! Happy, kuya? Oh no, oh no. Ganda naman ng corny, Kent. Say Merry Christmas, guys. Kent. Merry Christmas, guys. Kent. Hindi na namamansin si Kent, guys. Busy na sa kanyang police car. Want to turn it off? December 25 na ngayon, guys. Kakagising lang nila. Tingnan natin kung bakit ito mga maliliit na amo. Kasha yan, anak. Wow, ganda, Kent, na. Hinarang niya. Ay, Diyos ko, tuwan-tuwa siya, guys. Diyan lang sa laruan na yan. Oh, happy ang bebe ko. Pala yung
Ay, dikit anak. Sige nga. Wow, ganda ah. Dami namin kalat guys. Oh. Kami lagayin ng damit sa kwarto. Lalagay lang namin sa mga bag. Para pagbalik sa bahay ko, bubibit-bitin lang namin ulit. Merry Christmas! Merry Christmas! Wow, ganda naman. Hello guys, tanghali na. Nagluluto na kami. Chokoy, say hi. Hi! Andiyan yung dalawa, naglalaro. Ang dami namin, Laruan. Andiyan sila naglalaro ng Nerf gun. madaming amo. Ay, Mom. Nagluluto ako guys ng spaghetti sauce. Ay, did you know who's in it? Ito. Spaghetti sauce pala yung spaghetti sauce. Tapos ito guys, magluluto kami ng tokwat baboy. Tapos mag-apritada akong manok. Chicken apritada. Ayan. Tapos, ito nakapagluto na ako guys ng ano. May naluto na ako dito guys. Puto cheese! Tapos meron na din ako guys na luto na mahaan dito sa ref. Ayan. Ube maha. Ayan o. Luto lang ako dito guys. Isa pa yung buko. Wala pang supply. Lapit nang maluto yung spaghetti sauce. Susunod ko na yung chicken apritada. Yun ako guys, nagluluto sa may labas. Andun kasi yung dirty kitchen. Nahiwa ko na guys lahat yung ingredients ko. Ayan. Sasalang ko na lang lahat. See you later guys, after ko magluto. Malapit na kaming tapos magluto guys. Dito na yung mga bisita namin. Dito na sila Divine. Team Yellow kami. Si Baboy, parang orange yung damit mo pa. Puro yellow. Parang kayo change. Ito na guys mga naluto ko. Maha ube. Puto cheese. Tapos ito guys. Naluto ko na yung apritadang chicken. Nilagyan ko ng young corn. Tapos ito, spaghetti. Pasta. Ayan. Marami pa tayong pasta dito guys. Ito, dala to ni Divine. Cinnamon. Oh, sarap nito. Ano to? Ito pa. Mga dala yan guys ni Divine lahat. Ito na lang. Ano na lang. Tokwat baboy na lang. Ito. Tokwat baboy na lang guys ang niluluto. Ito. Pagkatapos niyan, kainan na. Ito yung mga gifts namin. Kulang pa yan. Mamaya ako na ilalagay yung sa ano. No, mamaya na yan, anak. Bawal. Gusto niya buksan na agad. Kainan na. Yan ang mahal. Sige na, yam. Kain na. Yan. Kainan na. Halika. Sandok na kayo. Kain na. Yes, mahang. Bibigyan kita ng spaghetti. Kain ba? Sisi na din po. Nakakagbalo anak ko. Kain guys. Kain na po, mahang. Kuya, busog ka na? Okay lang. Masarap naman kasi ang tapo. Sabi ko mamaya, kumain sila ulit kanin naman. Ako lang, kasama mo.
Ba't mamaya pa pwede naman yun? Pasta naman. Pasta muna ngayon, mamaya kanin naman. Ginulan yung kanin namin. Alam ko! Ken, inahabol ng aso. What happened? What happened, Ken? Dog? Oh, the dog is here. Oh, man! Hanggang pang-araw. Yung dog? Hanggang parking. Dog daw, dog. Baboy na lang, dog. Tita yung inaasar niya. Pagka sa kubo. Ay, isda na lang yung prito naman. Dog? Dog daw, dog. Dog? Dog? Ano, sit down ka lang yan at Kanina habi niya, nice. Ngayon, bad na. Siya, kilala siya ni King Shay. Si King Bagay na wala ka. Wala ko. Oh no! Wait na. Umulan. Binila sa ulo. Mga isda. Tilapia yun ay favorite ko. Oh, rain. Tilapia yun? No rain. Pakoy. No rain. Hello guys. Hello guys. How about your rain? Bilis. No. Ba rain? Ba dog and ba rain? You want to eat Ken? Yeah. What do you want? No. No. Yeah, tapos no. Mine. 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 What? Mine. What Mike? Mine. What yun? Ay! Mas maingay ka sa... Ano? Lampo pa itong baso. Meron. Laging meron. Yan. Langkanin. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ay. Kitang-kita sa camera pag natakaw. Kitang-kita daw sa camera ang katakawan mo ko. Hi. Please mo siya. Try natin itong ano, banana. Malapit. Banana bread. Kanya. Late ano na kung ito no? Pilit. Hindi, ang sarap nito, banana bread. Banana bread na oh. Tatlong pa. Ito ba oh? Pilit pa sa iyo. Kumbo pa. Tatapat na naman siya. Wala nang upo-upo. Ang kainan natin nakatayo. Ang sarap nito guys, oh, banana bread. Gawa to ni Diba. Ready. Yun ang kanta niya. Ken, kanta ka, Ken. Mura yan o. Don't touch that, Ken. Kaya, dahil naman dinagdagan ng juice yan.
Hindi ka dinagdagan. Di ba mapapakaw? Matabang. Training time. May kanin ano. Oh, dito tayo na. It's okay. Say thank you, Ken. Oh, thank you. Kiss muna. Kiss ate. Yung may tunog, yung may tunog. Wait sound. May sound kaya. Ate, nasalog ako na ticket ko. Siya naman. Ah, siya na lang. Wow! O sige, open mo yung lid. Open mo. Sige, dito tulong mo siya. Si Kentoy naman. Si Kentoy na. Kentoy! Open it. Gusto, kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Ano kaya sino kayo nakabunod sa akin? Oh my God. Oh, hindi na alam nung ina. Pulis ko yun na naman. Dahil mo na pulis ko. Wow! Di hatang favorite. Car! Wow! Oh, Sado! Gift mo na, Ken, sa bibigyan mo ng gift. Mamit buksan niya yan. Kanino? Dali, sino na bunot mo, Ken? Kanino? Ayun. Oh. Ay, Papa, pamuhay pala! Yung pala yun. Oh, Thank you, Ken. Tita, sino na bunot mo? Dito pa kayo, sino na bunot pa ni Tita? Hindi pa nga na-open ni Kuya pa. Ay, open mo na yung gift! Sirahin mo, Kuya, para sirahin mo dito! Yan! Wow! Kasama na dyan yung binili. Kasama mo dyan. Yay! Ah, sino pa na bunot ni Tito Pakboy? Kay Ken galing. Sino na bunot? Alam ko yan. Sige, Tito. Fragile yan, fragile. Ayaw magpabukas. Mahirap buksan ito. Sirahin mo na! Wow. Sige. ABR. Naku, ano kaya yan? Yung box ng ABR niyo. Malat lang, baka malat lang. Fragile yan, fragile. Hindi ka na mag-computer. Magkakabil-bil ako. Yan pala ang nakalagay sa wishlist mo. Oh, ay para inom yung nakabunot sa iyo. Bahala ka. Meron pa yan, ito. Oh, iba-ibang kulay pa pa. Ha? Pang Ayaw na? pang chicks, pang regalo. Nakalagay mo ba na ito sa wishlist mo, Jean? Oh, gin bilog. Ay, nakalagay. Eh, para inom yung nakaano, bunot. O, di ano. How about I be the mayor's Ay, di son? Laki na. Hindi mo yan! Ayan. Si Butcho. Oh, wow. Matuloy sa iba tsaka. Oh, wow. Ay, naka-dinosaur. Oh, my. Wow. Ano yan, kuya? Ano yan? Wow! Yan ulit. No, no, it's okay. Ano? Oh, yan. Si ano naman, si Butchok. Sino nabunot si Butchok? O Butchok, sinong nabunot mo? Oh, sino nabunot mo? Anong pangalan? Bigay mo anak, bigay mo kay kuya. Si Tony nabunot niya. Parang bukas ko na bubunod. Uniform kayo ni Kuya Panggoy mo. I opened my gift. I got those scratch tapes.
Budsito. Wala ka tita pa. Mabigat ko ah. Ajin na kinongin. Joy! Ay, tama-tama. Ang dami-dami yung hugas. Dapat kanina pa. May sunod. Testingan mo na agad dyan. Oo, mamaya. Ako naman. Ay, gusto ka. Sino ka nabulot nito? Ay, si Chip. Sabi na. Ano yan? Medyas yan, Jin. Kaya, kasya kaya? Wow! Kasya kaya? Ang liit. Ibig sabihin, Kasha? ano ka pa? Wow, ang sexy mo niyan, ate. Mga konti pa. Mga konti pa. Ano? Merry Christmas. Kaya pala, kasama siya pagbili niya. Napili nga niya. Ano kaya yan? Oh my God! Dapat masira. Ang gaganda ng bala. Dapat masira. Oh my God! Ano yan? May mix! Akin to! Ano yan? Alam ko to! Pang-ipit sa sinampay? Wow! Wala pa ano? Cheetos? Ano yan? Pang-ipit sa sinampay yata yan. Bagong taon na. Hindi ka pa ah. Alam na ay. Ay. Di mo alam kung ano? Wow! Ang ganda naman niyang makulay. Huli ka muna agad. Ay, tapos na. Ikaw na. Sino mo na? Si Ken. Si ano na, Ana, ikaw na. Si Ana. Ano, Chi, ikaw na. Ay, ayaw mo. Wala ka, kasi tapos na ako si Ken Bird. Oo nga, sino nakabunot kay Ana? Ay, baka sarili niya. Baka lain ako. Halika mo! Papunta mo si Carly. Kailan kami? Sino nakabunot niya? Ha? Si Carly. Thank you. Nen! Si Tone. Wow. O, Nen, sino nabunot mo, Nen? Mamaya pa po. Ay, sorry. Sorry. O, wasakin mo na. Wasakin mo. Open mo. Wow, ang lakas. May alam na yun. Opo, may lumalapit na naman. Delikado. Wow, ganda naman ang damit ni ate. Open mo. Wow, ang ganda. Kanino galing yan? Oy, pasimple ka pa ha. Kukunin mo na naman yan. Sino nabunot mo? Andun yung gift mo, yung malaki. Malaki. Ayun, another one. Yung other one. Yung may green mahang. Yun na yung green. Yan na yung yun, oh. Yan. Big one. O, sino nabunot mo? Sino nabunot mo? Yung sa bunutan? Sino? Sino yung sinabi ko sa'yo? Sinabi mo ba ka sa... Sinabi mo ba ka sa... Si Kuya Ren! Si Kuya Ren! Sige mo kay Kuya! Sige mo kay Kuya! Bato mo. Foods yan, foods. Yan, gusto mo pagkain ha? Yan, magsawa ka. Alamin mo! Wasakin sa akin ako! Surprise. Ay, masarap. Ayan! Tingin daw parang may manghihingis. Yan, Lace! Ken, gift mo yung gift mo kay Carly, bilis. Yan mahang, ayan yung gift mo kay Carly, yung red na malaki. Pa-open mo na kay Carly. Oo. Yeah, open mo na mang. Would you look at Carly? Oh, wow, thank you. Wow,
Salamat. Salamat. Tuntua. Ha? Oo, sa atin dahil ito pa. Ito. Ay, ayaw ko sa kanya na lang. Baka panlabayan. Papanlaba, damay ka pa, ano? Pangalawa na itong At least nagkaibang kulay naman si Kuya. akin na. Kuya, sa inyo dito. Wow, buksan natin yung regalo natin. Wow! Mga bata eh. Parang ang sarap nito, oh. Parang kanina lang ko yung yung pala bibig dalawang buti. Yung face mask. Face mask. Kuya, Yan! Face mask tara. Wow, Dapat sila sa partner. ay, masakto to kay Kuya sa kay Kit. Doon o. Wow, ang Doon sa ganda. kwarto. Makita may number ka na. Para pag may Hugasan pala. Hugasan pala. Binigay. Kalaw pa Hugas sa hugas. hugasan. Yun. Itim. Ni Tita Divine, oh. Ito. Pabili sa Tita Divine. Thank you. Very good! Wow. Hindi ako Kanina pa niya kinuha. Pero talagang yun. Ano? Parang dito pala talaga. Wow! Sinalap sa ano, may mga butterfly ka. Ngayon ko lang nakita. Thank you. Ang dami naman, ah. Pampasakit ng ngipin. Alam niyo ka, one-fourth sa kubit-kubit lang. Tapos ito, oh, sakto, oh. May panghugas. Tsaka may hugasin. Kompleto. Binigyan ka ng hugasin. Binigyan ka pa. Pero Ganda face to. mask to, ayaw nila? Sa'yo yata yan. Marami na tayong alam. Alam niyo kung bakit kaya nabigay sa yung tablet? Kasi ang rep niyo puro tubig. May laman naman yan. Tama pala, ano? More tubig. Tubig na wala kasi Kaya pala tumbler ang niregalo. Oh. Lagyan mo pa ng tubig ate. Di ba yung title? Oh, dami naman. Ubus ko na agad yung regalo ko. Sobrang busog na Opo. sarap nito. Oh. Kuya, kami sa'yo yung t-shirt. Anong aalboy mo naman? Di ba walang Pasok man muna. Ay, saglit Di lang. ba man lang nasusuot na yung kukihin mo na agad? Salamat. Galing talaga nito. Oh. Ayos na ayos to na yung regalo ko. Kasi di ko na-afford eh. Wala na daw stock. Swak na swak ko. Dami na natin panghugas ng plato. Ang tama na lang ang kuskus pa naman dyan mo. Kailangan. Mas ang kulay yung pangkuskus. Hindi. Pala yun, pulo. Ito yung pabango mo. Kapatid ka ng lace. Malaki. Bigos na yun? Pensya. Ubus agad yung regalo ni Hook. Oh, grabe. Nakakita siya. Pangit. Nagsabi niya sa akin pag ang huli ko. Kung ano, tatawa-tawa siya. Napaamin.